pagkikilay, mag-outline muna kayo. Dahil maliit yung mata ko, wala akong malaking eyelids, ang ginagawa ko kapag nag-eyeliner ganito. Dito, napaka-waterproof nito, especially this, at yung iba pa. Hindi siya napaka-pigmented, parang kailangan mo i-layer, ganyan, para makuha mo yung kanya. Hello everyone! Welcome back sa aking channel! So ngayon, mabilisang video lang po ito ha, kasi gusto ko lang bigyan ng first impression review itong mga nabili ko sa Ever Bilena at sa Careline. So wala talagang plano na bumili ng mga makeup. Kaya lang, nung nakakita ako nito, salamin ito, salamin. Maganda siya kasi hindi siya distorted tulad ng iba na malabo. So, tapos, may nakita akong mga makeup na hindi ko pa siya natatry. So, siguro kayo na-try nyo na, ibigay nyo rin ng comment kung ano ang mga result ng paggamit nyo. So, una ay itong EB Advanced First Step Mattifying Primer. So, ito yung primer. Nagkakahalaga siya ng 249 pesos. Usually, ang primer, ginagamit siya bago ka mag-apply ng foundation. Ayan. So, clear yung kanyang product. Tapos, i-apply lang natin sa ating face. Isa sa mga napansin ko sa mga primer, parang ang mga amoy nila parang dun sa Quick FX. Pero ito parang kaamoy niya yung Quick FX, kaya lang konting-kunti lang. Parang kapag nag-focus ka talaga, saka mo siya mapapansin. Okay, so nakalagay na ako ng primer. Sunod naman ay yung liquid foundation. So ito yung nabili ko. Ever Bilena All Day Liquid Foundation. So yung una kong nabili nito, porcelain. So, ito yung silk. Hindi ko alam kung ano bang okay sa akin. Okay, silk yung color niya. Maganda siya kasi nakakapag full coverage talaga siya. So, ngayon, ang gagamitin kong pang-apply ay itong brush. Itong brush na to galing to sa Avon. Isa to sa pinaka-favorite kong brushes sa paglalagay ng foundation. Kung gusto nyo full coverage na foundation, gumamit kayo ng brush. Kung hindi naman, gumamit lang kayo ng sponge. Sa pag-a-apply ng foundation, circular motion lang. Pwede naman pagka-apply nyo ng foundation gamit ang brush, gamitan nyo ulit ng yung sponge para mas maganda yung finish niya. Pantayin natin pati dito sa leeg. So, yung silk, medyo maputi siya sa akin kasi umitim na ako. Pasok na kasi. Gagamitin kong pang set itong EB Advanced Whitening BB Flawless Compact. Okay. Nagkakahalaga nga pala siyang 285 pesos. Ganito siya. Cute as ever. And, ayan. Ang shade dito ay Matte Oriental. Tapos dito, meron tayong sponge. Kung gusto nyo ng full coverage, gamitin nyo yung sponge. Kung hindi naman, gagamit kayo ng brush. Dito na tayo sa eyebrow. Kunin nyo lang yung spoolie nyo. Brush nyo lang konti yung inyong eyebrows para pumunta sa isang direction yung inyong Tapos, gagamitin ko itong angled brush. And gagamitin ko itong mark. Soft brown ang color nito ha. Galing to sa Avon. Tapos sa pagkikilay,
Mag-outline muna kayo. Mag-outline muna kayo tapos sa kanyo lagyan ng color sa loob. Konti lang. Huwag niyong pupunuin hanggang dito Kasi kapag hanggang dito, hindi maganda. Hanggang lang dito. 3/4 lang kumbaga. Tapos sa kanyo na i-brush. Simula doon sa pinakaloob. Papunta sa labas. Yan. Kilay na kayo. Sige, ulitin lang natin. Dito sa kabila. Mag-outline. Dapat pantay. Tingnan nyo kung pantay. Outline muna. Tapos sa kanyo, lagyan ng konti dito sa loob. 3/4 lang. Tapos, sa kanyo na i-brush. Ayan. Wala kang kilay. Kung hindi pantay, pantayin nyo lang. Pagkatapos nyan, maglalagay tayo ng eyeshadow. Gagamitin ko to, yung Maybelline Fit Me Concealer. Para gagamitin ko as primer ng eyeshadow. Mahalaga yan para kumapit yung eyeshadow nyo. Kasi kung hindi, mag-smudge siya all the way through your eyes kapag hindi. Yan, ito. Detail makeover. Ang ganda to kasi meron na siyang contour, bronze, highlight, and blush. At saka pwede ko rin siyang gamitin as eyeshadow. Okay. Sige. I-contour natin yung ating face. Ito. Malapit na yung pasukan, yung August 24. Kaya, huwag kayong mabibigla kung minsan mag-upload ako ng mga lesson, halimbawa, how to add fractions, subtraction of fractions, at kung iba pa. Since bawal ngayon ang face-to-face, yun ang naisip ko para kahit nasa bahay yung mga bata, kaya nilang makasunod sa module. Kasi modular sila module yung kanilang pinili na mode of learning. Kaya yun. Tapos, lalagyan lang natin ng highlight dito. Highlight. Contour. Dito i-contour natin ang contour para malagyan ng dimension ng inyong mga face. Yung ating face. Para kahit mataba, nagmumukhang payat. Yan. Next, blush. Ito. Tapos naman, dagdagan natin ang eyeshadow natin. Gagamitin ko to TV Collection Multitask Palette.
Itong dark brown yung gagamitin ko. Lagyan lang natin yan dito sa outer corner ng ating mata. Tapos mamaya i-blend na lang natin. Dagdagan lang para mas maganda. Pagkatapos niya, i-blend na natin. Yung pag-blend, simula dito sa gilid, sa outer corner, papunta dyan sa loob. Pagkatapos niya, dito naman sa isa. Okay. Yan. Diba? Sunod ay itong Maybelline Hyper Sharp Liner. Favorite ko to. Dahil maliit yung mata ko, wala akong malaking eyelids. Ang ginagawa ko kapag nag-eyeliner ganito. Dito lang ako sa gilid ng aking mata. Hindi ko na siya pinupuno hanggang dito sa loob. Dito lang. Maglalagay tayo ng mascara. Kapag ordinary days, hindi ako gumagamit ng waterproof mascara tulad nito. Napaka-waterproof nito, especially this at yung iba pa. So, itong Sassy Lady, waterproof din medyo, kaya lang madali siyang maalis kapag nag-wash ng face. Kaya kapag hindi naman masyado mahalaga yung pupuntahan, hindi ako nag-waterproof mascara. Pero kapag mahalaga, waterproof talaga dapat. Kung mag-second coat kayo ng mascara, make sure na matuyo muna yung unang coat para mas kumapit yung second coat, okay? Ito, madali lang tong matuyo. Kunin natin ito, yung dati nating brush dito. Lalagay lang tayo dito ng pigment, ng brown. Tapos, lipstick. Ito yung nabili ko sa Careline. Nagkakahalaga siyang 180 pesos. Maganda kasi yung kanyang shade. Ang nakuha ko dito yung Trophy. This is good for your everyday use. Kasi nude siya. Hindi siya napaka-pigmented. Parang kailangan mo
i-layer, ganyan. Para makuha mo yung kanyang color talaga mismo. Worth it ba? Okay na ngayon, kaya lang parang kulang kasi sa color. Yung yung Maybelline kapag nag-sale sila, 199 pesos, isang swipe mo lang, yung pigment nandun talaga, solid na solid yung color. Pero ito, this is already worth 180 pesos. Kailangan mo pang ulit-ulitin ganyan ang paglagay. So, okay. Pero, let's see. Okay, thank you very much for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification button to notify you of my new uploaded videos. Bye!